Pababa, pababa. Magkano pataas? Dahan-dahan ha. Sige. Sige. Huwag bumilid. Pagod yun ah. Ano? Bilang, boy. Patay ka. Nakinabahan ako dun ha. O dyan. Ayan, gilid mo, gilid. Balik. Naikot-ikot. Pag ano na, pataas. Pumunta dun. Sige na. Ako may patay. Kedli ka boy, kedli. Wait lang. May patay boy. Andar na ulit, andar. Nabahan ako sa'yo kanina. Pataas yan. Sige, kayanin mo lang. Incline yan, pa-incline. Sige, guide muna. Ayan o, may sasakyan. Guide muna tayo. May sasakyan. May sasakyan, ayun o. May sasakyan dun o. Maya. Papunta ulit dun, papunta ulit dun. O, sige. Let's go. Pag ano no? Punta dun. Pababa naman yan. Iliko mo. Sige. Boo! Oh.
Saan lang umuwi? Uuwi ka na? Tawa, nadaanan yung dalawang hamso. Uwi na yan riding dirty may yata ng lens. Yan sa dinadaanan. Oo, baka malugdag ka dyan. Okay. Yeah, mo siya baby, hayaan mo lang. Hayaan mo lang. Para mapagod. Saan pupunta yan? Rides ka pa? Ha? Nabahan ako sa'yo dun Bilis mo dun parang may rides ka pa? Book. Tuh. Sige. Diretso. Huwag kang bibitaw Yun. Oh. Ang galing mo Sige. Ikot. Ikot. Oh, ikot. Pababa. Pakitang gilas mo ulit. Isa pa. Oh, go. Oo. Try mo maayos. Ba't nagpreno ka? Preno muna. Ba't nagpreno ka doon? Mataas na to. Taas na masyado. Ay. Ano yan? Malaki ko, Ala, ang galing Ala. Ano to? Kaya niyang maglakad ng pabaliktad?
Galing.